Ni Mayla, madimi bagang awang kayaw. Kasangay. May isa pa lang aldaw nga, si kayo. Awang kayo nga dago sa akin. Bakay, ano ti kaya mong ipanagan ta diyadak ta? Kat junior Pa yung mga junior bakay? Katuan ata ni Saruno tanagan mo. Ano kaya mo, Andres the second? Apay madim kahit lakay? Ay, madi ba kayo? Ay, sa balot na. Yan, anang urgat mo ngay panagan ta ito'y anak ta. Ano na tanong? Ano lakay? Wow, Android. Katunog kayo nagang kung Andres. Android nga bagbagam. Naramid mo nga cellphone ti anak tan. Sa bali lang nan. Ano na tanong, Anderson ba kayo? Kaprupa mo ni Gerald, di ba? Karupa nga bagbagam. Nagpuskol mo tarupa mo lakay. Nga magbali mo alata dyan Anderson lakay. Katulog mo alata Andres. Kitam, naglingag pili tinagan niya ba kayo? Hindi wow. Lagi niya. Mayat sa ata pagtungtungtungan yung agasawa, Andres. Kuha na, pero tika, apay madim kadwa ni Honey Myla, so sweet mo. Agpamisnak pa mit basit Andres. Magpamis. Kasagsagot na pala kanya. Magpamis ka dagoson. Siyempre talakas na tigwapo. Di wow. Di takay man lang nan. Apay pa pa namon tigre, dapat ibagag. Ano, Jai? Bagam nga dagosan. Mabaling ko bulo din ni Andres. Bagong gupit taluko. Ne, apay nga bulodam nila kay ka. Dala ko may celebrate mi nila kay mo. Na, Jai. Apay didak pa awison. Si kami pa lang nasumuranukan taon. Ampay, ano tayo celebrate ba? Aji pinagayat mi ni Myla Andres. Wow, nagkitaman! Lagita ti paglaingan nyo, arak manan. Siyempre kahit kung ako nagpasalamat kini Andres tinulungan na. Sige nga raw, lubos-lubosin yon. Tanong nag-asawa kay ni Mailan, madim maramit datan. Talaga ba kahit? Payag ka ginom kabain? Wan, sige kayon. Bakag babawek pay. Oh, ano pa yung rorahin ta Andres? Atak! Atak! Uy! Ukis ti sabada nga talagaan, basta arak nagpaspas na. Bak! Oo. Ano tayo painumuhan niya? Painumuhan niya. Painumuhan niya. Siyempre dating gawin Andres. Madimi baga nga tubay ito manong baak. Siyempre iso ti kinadakilan tanatan Andres, 2x2. Sa bagay, kikagar gumatangan Nay! Wala lagkatay ti bibig kaon, makaninong malaw na yun. Punay nga agkatay kan. Ay na, hindi kakiti gumatangan. Madi ka nga madanagan Andres, dati arak ko jirep. Talaga mo Pinaghanda mo talaga Kiwin na Andres. Sige, dita ka pa lang, tapang kulain. Sige, patakam. Nagkararuyot ti bibig kaon. Oh Andres, inuwar ko di pang malangasan kaon. Madik kamin maibusati nga may maysak Apay kas tama, kung ano tubay ito. Datoy langin, naimimas. Siguro, madita maibusato, yung gana papanag. Sige, mabalin natin. Kagod kalabasa kong pitsyo na makain inuma ko. Sige Rod. Payag mo ating pasilibre tapo kasta. Payag-payag. Ito yun ay danumkin baso. Rugyanan tan. Taso. Tata lang, ang tipulutan. Aguray kamit may gamak nga raod. Sublihan nga dago na makain inuma lang na arakan. Tugaw ka pa ilang. Winlatan, di ka talaga makainom no, wanti pulutan. Di nga raw ka nga talaga. Nagbayag na laki din na yan. Ay, apo. Uy!
Ima si George. Guruod. Katubar man taon. Subagod. Oh! Oh, Arto ni Ding. Pili ka, masaduta agluto. Dagat nga pusit. Sisig. Bangos. Kaldereta. Century tuna. Huwag mo tipulutan tan. Puro dilata. Ibagbagam nga ding. Ding lang, din payam mo. Ding raw. Mutaling ka nga talaga. Kung lagi ni Bakay. Ag-celebrate na pagtripan na. Joke lang. Tagay mo kitin, tagay ko mo. Pasa ko, kanyamatan. Sige nga, Rod. Andres, iso nga inawis ka, madita lang nga ag-celebrate. Dapay ko mati bagak kanyam. Ano man natin ba? Tungkol ko makini Mayla, Andres. Ni Mayla. Madimi bagang awang kayaw. Nagkasangay. May isa pa lang aldaw nga si kayo. Awang kayo nga dago sa akin. Mabalin nga agsaon, Andres. Tungkol ka ni mama ni Mayla, Andres. O ang pa ni mama ni Mayla ba? Kasat no, madina kayat ni mama na. Ay na. Madim problema na dyan. Nalakan to lang dyan. Kas lang amin madina kayat ti mamartik ni mama na. Ay na. Sakti bala. Basta raw tin Andres. Malutas daw sa ata problema. Madim pampanunutan natin. Celebrate akitin. Ay, huwag gayam. Madi ka ba tinagan mo tatan? Ampay mo Andres. Siyempre, dati girlfriend mo. Ayun na ya. Kaya nang tinagan ko tan, Andres. Siyempre, kasla ka lang ng abak lutaw. Nagpinta sa girlfriend mo, kasla Reyna. O, bagay ta, hari. Haring kaab. Di ba? Mayat. Haring kaab nga. Nangalalamin ti kaab, Andres. Ay na, kinalala mo ginagam mo. Balik tatam di baak. Kaab. O. Baak. Kaab. Ayun niya. Very intelligent ka mala, Andres. Siyempre suma dati ato eh. Suma nga. Sumanangit ko na mata. Kanayon na kay babaw ni bakit mo. Yan. Di na pagbigyanan. Tatalaging sumag. Winlatan na. Suma, Andres. Ayun gayam, Andres. Di madi nga baak ti tawag na kanyak ni My Loves Count. Kumadin haring kaabon. Madi Andres, naggalas nga dinggin. Panunot ka man kit diti mabalin nga tawagan mi. Apa yung may napili yung tawagan yung agsuta? Madi pa nga rot, Andres. Ngamin nagpanunot kami kay naggalas mi tayo kalabasan na. Apa mo ba? Ngamin may labaak. Naggalas mi, di ba? Ka-Andres ka mo lang lukas dyan na baak. May labaak. Katawa ka pa lang. Nagpanunot ka kit din. Ano na tanong ka? Mabaak. What? Ay, matay. Nagkalasno ka. Akla. Akla. Kukisti sabam, tila niya mapanunot mo. Si kami to bahala kay ni Maylan. Aginom taman laking. Kumayat mo na akla. Pinagpanpanunot nakpay lang kasi kayo mo lagay makamunga duwa. Oh. Ha, sakay. Alright. Ayos. Mabuhay ang Team Akla!